morning guys! Welcome back to our channel. Iba lang yung concept today kasi magluluto pa rin ako but then it's not a cooking recipe. It's just only that we have to cook for our daily needs, daily meal. I'm preparing right now for, hindi ako kumakain ng chicken but I have to cook kasi syempre gusto din naman ng mga kasama ko. Si Tin tulog pa kaya ako lang muna. So, magpa-fried ako ng chicken. Pinapalambot ko pa siya kasi matigas. Galing lang sa ref. And, meron kaming eggplant. This one. So, yan. Gagawin ko siya mamaya. Ipa-fried ko lang. Kasi meron pa namang bagoong na natira na ginawa ni Tin. At saka, bibili din ako mamaya ng pandesal. Naghihintay pa. So, maiba lang yung vlog natin kasi hindi pa kami nakakapamalengke. So, ang stock lang sa ref ang meron kami. However, it might be tomorrow nakalabas. Makapag-grocery. May nabalita na kung babalik yung ECQ. Hopefully, huwag naman. Kasi marami na naman na-affect, especially for our daily needs. Even I'm work from home, syempre concerned din tayo sa kababayan. Stay safe na lang, konting ingat na lang at least hindi tayo mahawalan. Mamaya papakita ko sa inyo yung maluluto ko. And sana magustuhan ng mga kasama ko. Tulog pa sila. Nauna akong magising kasi Friday gabi, gising kasi nga my work from home. So nauna akong matulog. Ako nauna nagising. Kaya ako yung magluluto. Since ako yung nauunang magising. Okay, mamaya ulit. Okay, ito guys, yung hinati ko ng chicken. Ito yung kalahati niya. Nandito, hinati ko na siya. Lumambot na yung binabad ko. So, ngayon, simple lang na ilalagay natin ng ingredients. One is, lagyan natin siya ng rock salt. Meron kaming iodized salt, kunti na lang. Pero mas gusto ko to kasi mas feel ko yung rock salt gamitin. Then, wait lang ha. Nalagyan pa natin. Siya naman. Gising na si Tin. Siya na yung nag-video ngayon. Ayaw niya magpakita. Ko lang muna. So, ito, powder. Para ma-feel na may paminta. Ano tawag dito? Paminta. Lagyan natin siya. Tapos, syempre, ang aking best friend, para may, yung lasa. Ito. Bakit kailangan lagay sa kamay? Syempre, para, ko kasi, imamasahe ko pa kasi siya. Naka-ready na ang aking mantika. Ihulog ko na lang siya. Saka gusto ko rin lagyan ng konting paminta na hindi siya, durog siya pero hindi siya totally durog ito. Tapos meron pa siyang additional aroma yung taste niya. Yan. Masahe lang natin. Tapos mamaya isushoot na natin siya sa pinapainit kong mantika. And then ito na yung talong. Ito. Ipiprito ko siya. So mamaya makikita nyo to yung final product or cooking na ginawa ko. Guys, iyan na siya. Malapit na siyang maluto. So, mahina lang yung apoy para hindi siya masunog. Konti na lang. Konting-konti na lang maluluto na siya. Okay. Ayan na. Maluluto na ang aking lutong fried chicken. Mag-i-enjoy na naman si Tin at saka yung kapatid niya. Sila lang ang kakain. Anyway, at least may ulam na sila. Ako, talong. Yan, talong. Talong. Tsaka may bagoong. May naiwan pa akong daran, paksiw. So, that's my favorite. Yan. Paborito ko to. So, mamaya kakainin ko. Hey guys, so yan na. Ito na yung cook fried chicken ni Aling Durley. Oh, yes. This is my favorite one. Yes. So, gising na po This siya. part, yeah. So, yan na lang siya. Mag-video na lang siya. Luto na. Ayan. So, it's juicy. Look, see?
So, anong cut yan? Yan ba yung sinasabi nilang quarter part? I don't know. As Half. long as I have to cut this. Okay. Yan, So, sarap. let me check. Ba, umusok pa siya. Hindi ako kumakain pero nababanguhan ako sa chicken. Ang bango Yeah. niya. Juicy, You don't want to yummy. eat chicken. Any type of Chicken. chicken. Any Menu. type of chicken? I have chicken minnow. Yeah. I don't eat. See? Wow. It's delicious. So, sakto yan sa Mang Tomas natin. All Yeah. around sarsa. Oo, may natira pa nung niluto namin. So, actually, pag Let nagluluto me taste. kami, piniprito siya, pero mas gusto kong buo kasi ganito nga ang, niya, at least na hindi siya totally crispy kasi matigas. So, that's why, ganito yung pagluto. So, medyo salty. No, it's not because yung sa ilalim naman, mababawi mo din yan. Meron pa kuya. Okay, so, yan na guys. I'm sorry Thank kasi you may for nagtatanong ng water. Hindi niya alam, nag-video siya. Napasagot tuloy ako. Okay, Kasi dito sa amin, excited na siyang kainin. may nagpipick up pa ng mga galon for water. Okay, so guys, hope you enjoy our fried chicken a la dirty. Pasensya na guys sa paghiwa, hindi ako masyadong expert dito. As long as mahiwa ko siya. Okay. Alright. Thank you and hope you enjoy our videos and videos more to come. Please And- subscribe. So later, papakita namin yung kanyang fried eggplant. Okay? So, dito. Okay. Yan na ang aking piniritong talong. Papartneran ko ng bagoong. At chicken. So, yan ang ulam namin for today. Si Tin, busy kausap ng mama niya. So, naririnig niyo yung background. Siya yung nagsasalita. At nasa computer. Yan, si Tin busy kaya hindi niya ako nasasamahan magluto. But anyway, yan ang toka niya. Anyway, ito yung pinagkakabahan ko today kasi habang nagluluto sa Tiderly, nag-respond ako sa mga comments and suggestion dito sa mga subscriber namin. And guys, again, thank you so much for all the Yes. support, for always watching our videos. And again, we're going to Road to 1,000 subscribers. subscribers. So, thank you so much for watching and subscribing our channel. And Yeah. we can promise that we will try to make more videos to come na may concept na iba naman at interesting. Yeah. But then again, hindi pa rin mawawala yung ating cooking show. Yes. Since yun naman ang pinaka-content namin. So, may times lang na merong mga twist para naman medyo hindi nakakasawa yung panunod natin. Okay? So, thank you so much. Yes, thank you. And bye-bye. Bye. Stay Take safe. care. Bye-bye.